Have you ever been in love, been into a romantic affair, or been heartbroken? Then, here's your chance now to watch and listen to a love guru who can make you fall or ease the pain in your heart. Moments of Love with John Erickson. Now, on Pep TV Channel 3 and The Ultimate 105.5 FM. Moments of Love. Close beside you in the warmth of the light all through the night. And now I think we now have to start reading some of your messages right here. And let me just begin with some of the beautiful love quotes. This one is coming from Sheila Marie of Quezon, Nueva Ecija. Madali lang kalimutan ang taong minahal mo pag hindi mo na siya nakikita. Pero kapag nakakita ka ng bagay na connected sa kanya, the memories will come back again and you will feel the pain once again. Okay. And another one. Ang love nakakahibang. Yun bang alam mo nang walang pag-asa pero pilit kang umaasa? Alam mo nang may mahal siyang iba pero ang puso mo, siya pa rin ang idinidikta. Kailangan ba munang maging tanga bago mo masabing ayoko na? Alright. Maraming salamat. And this is another one. Whatever life gives, even if it hurts, just be strong and act like you're okay. Strong walls shake but never collapse. That's from Bem of Iloilo. Thank you so much to you. May pagkakamali na mahirap itama. Mga pangyayari na hindi mababago. Minsan, akala natin laging may babalikan tayo. Pero paano kung ang tao na yon ay napagod na sa kakaintindi sa'yo? May babalik mo pa ba yung dating kayo? Kaya ingatan nyo yung mga nagpapahalaga sa inyo. Dahil lahat ng tao may kapaguran at lahat ng bagay ay mayroong hangganan. That's from Vic Salvador. Okay, of NE. Maraming salamat sa iyo. Okay. Nang minsan may nahuli akong paru-paro. Maganda siya. Simple pero may dating. Naisip ko, hindi ko na siya pakakawalan. Kaya lang, naisip ko rin na kung talagang gusto ko siya, pakakawalan at palalayain ko siya. Dahil kung para sa akin ang paru-paro na yon, buksan ko man ang aking palad, hindi siya lilipad para iwanan ako. There you go. That is also from Bam. That's a real nice one. Thank you so much for that. Sa buhay, marirealize mo na may dahilan kung bakit mo nakilala ang isang tao. Yung iba, dumating para subukan ka. Yung iba ay para gamitin ka. Yung iba, para turuan ka. At yung iba naman, dumating para malaman kung sino ka talaga. Meron mang iba na dumating para saktan ka, at least natuto ka. Kalimutan mo na yung mga taong hindi ka tinuturing ng tama. Doon ka sa mga taong minahal ka at nakikita kung gaano ka kahalaga. Alright. Thank you so much to you, Bam. And there is a love problem here. Hi, John Erickson. Advice naman po. May boyfriend po ako pero nagkalabuan po kami. Dahil umamin siya na nagkaroon siya ng affair sa ibang babae. Pero hindi naman po ako nagalit sa kanya. Hindi ko lang po maintindihan ang mga ikinikilos niya. Sabi niya po, mahal niya pa rin ako. Pero kapag tinatanong ko siya kung kami pa, lagi niya pong sagot. Naguguluhan po siya. At lagi na lang siya nagsasorry. Mahal na mahal ko po siya dyan. At ramdam kong mahal niya rin po ako. Bakit po ganoon ang kinikilos niya? Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Please advise po. Thanks and more power from Blaine of Pampanga. Thank you, Blaine.
Ang tanong ko lang dito eh, hindi naman kaya nagkakamali ka ng nararamdaman na ramdam mo ka mo na mahal mo pa rin siya, pero hindi kaya nawalan na ng unti-unti ang kanyang pagmamahal sa'yo dahil din nagkaroon siya ng affair sa ibang babae. So what if the reason why na nagkakaganito siya ay dahil meron siyang iba? So tatanggapin mo pa rin ba sa sarili mo? At iisipin mo pa rin na mahal ka pa rin ng iyong boyfriend? I know some people will say to you na hindi ka na mahal niyan eh. Kasi kung mahal ka niya, every time na tatanungin mo siya, he will always say na mahal ka niya at hindi ka niya pababayaan na mawala sa buhay niya. Diba? But he's keep on saying na naguguluhan ako at I'm sorry. So parang may ibig sabihin yung kanyang mga sinasabi. Bakit niya sasabihin sa'yo na sorry, okay? Well, anyway, pwede nating tanggapin yung sorry na yan at bigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Pero ikaw din mismo ang makakaramdam sa sarili mo kung mahal ka pa rin ng boyfriend mo at kung hindi pa rin siya nagbabago sa'yo. Pero kung nakita mo ang kanyang pagbabago, kahit pinatawad mo na siya at binigyan mo siya ng pagkakataon at nagbago pa rin siya, well, mahirap nang sabihin yon na mahal ka pa rin ng iyong boyfriend hanggang ngayon. Alam mo, kadalasan nga sa ibang mga boyfriends, ano, na kapag nakagawa ng ganitong klaseng kasalanan sa isang karelasyon, ay dalawa lang ang possibilities dyan, ano? It's either na iiwanan ka, it's because of the girl, or baka mahal ka pa rin niya at handa siyang punan yung kanyang mga naging pagkukulang. Pero sa tingin ko dito, parang wala namang ibang effort, no? Para maipakita sa'yo na nagsisisi siya, okay? At gusto niyang bumawi sa'yo. Diba? Yun ang normal na dapat na mangyari. Yung babawi siya para at least mapatawad mo siya at babawi siya, gagawin niya yan dahil mahal ka niya at ayaw kanyang mawala sa kanya. Well, with that, no, kung ganito ang sitwasyon, siguro mas mabuti pa na isipin mo rin na baka hindi ka na mahal ng iyong boyfriend at least nakahanda ka kung ano man ang mangyayari. Mahirap naman kasi na ikaw ay umaasa pa rin sa inyong pagmamahalan, though sinasabi mo, naramdam mo pa rin ang kanyang pagmamahal sa'yo. Pero what if nagkakamali ka ng nararamdaman mo? Diba? Kasi, well, as I've said, no, hindi naman siguro ganoon ang kanyang mga sasabihin sa'yo. At hindi ka rin maguguluhan sa kanyang mga ikinikilos kung mahal ka pa rin niya at pinagsisihan niya yung kanyang nagawa. Alright? So, siguro mas mabuti pang kausapin mo siya ng heart to heart. Okay, magtapatan kayo kung talaga mahal ka pa rin niya. Sabihin lang niya, kung hindi ka na niya mahal, kailangan sabihin din niya yan sa'yo at kailangan sabihin mo rin sa kanya na nakahanda kang tanggapin kung ano man ang katotohanan na dapat niyang sabihin sa'yo. Dahil hindi natin maikukubli ang lahat. Hindi tayo magiging maligaya kahit kailan kung alam natin na mayroong problema at nararamdaman natin ang mga ganoong problema. Diba? Mahirap magtago sa pagkukunwari na akala natin mahal tayo o akala natin walang problema, pero nararamdaman naman natin at nakikita natin sa ating dalawang mata na talagang totoong may problema. So pag-usapan niyo yan, okay? Ihanda mo ang sarili mo para if ever na maging negative yung result ng inyong pag-uusap, at least nakahanda ka na. I understand how much you love your boyfriend. And I understand na ayaw mo siyang mawala sa'yo. Pero, what will you do kung ang mismong minamahal natin umaayaw na sa atin at nagbabago na? Diba? That's the problem. Alright? Maraming salamat sa'yo, Blaine, ng Pampanga. There we go. And we have another message. Everyone who is in your life is meant to be part of your journey. But not all of them are meant to stay. Thanks, John from BEM. I'm always listening through live stream. Okay, maraming salamat to you, BEM,
Here we go with some more of your messages right now. And let me just begin with these beautiful love quotes. Somebody says, tama sila. Once you fall in love, kakayanin mo lahat-lahat. Yung sakit, selos, sama ng loob, and also the truth na kahit ang sakit-sakit na, still, mahal mo pa rin siya. Because true love never surrenders. It always finds a way to understand pain. That's from JR of Capaya. There you go. That's, I guess, in Angeles City. Someone says, bakit ang love ay napaka-unfair? Hindi mo alam kung kayo ba forever. At first, masaya kayo together. Pero sa huli, you hate each other. Anyway, love is a perfect thing. When you encounter, iba ang dating. Para bang ayaw nang magising. Pero pag naghiwalay, ang sakit ng feeling. Trust each other, ika nga. But what if kung puso'y ipagkakatiwala? Oo nga't madaling magtiwala. Pero hindi na maibabalik pa kapag nawala. Love as you can, as long as hindi ka masaktan. Okay, maraming salamat sa iyo, Jen. And someone says, believe ako sa mga taong kahit sobra ng nasasaktan, hindi ka pa rin pinapakawalan. Dahil pilit niyang pinaninindigan ang pangakong hindi kanya iiwan. From Angel Valenton ng Mabalacat, Pampanga. Okay, maraming salamat sa iyo. Mahirap tumawa kapag may namimiss ka. Mahirap matulog kapag ka may iniisip ka. Mahirap magtago para lang makaiwas ka. At higit sa lahat, mahirap humanap ng iba. Habang sa puso mo, siya lang talaga. Okay, thank you. There's a question right here. Sabi niya, dapat po bang bigyan ng last chance ang taong minsan mo nang binigyan ng chance pero sinayang lang? Ask ko lang po, sabi niya. It's me, Leng. Thank you, Leng. Well, hindi kita masisisi kung hindi mo na siya bibigyan ng muling pagkakataon, di ba? Para magbago o para mapatawad mo siya sa kanyang nagawa. But there are some people na binibigyan pa rin sila ng pagkakataon because they know that they love the person. Pero sabi nga, kung nagawa mong minsan, pwede mo pa rin gawin ng maraming beses. Lalo na kung ikaw ay pinatawad sa una at sa pangalawang pagkakataon. Well, nasa sa'yo yan, Leng, no? Ikaw ang nakakaramdam niyan kung kailangan mo pa ba siyang bigyan pa ng pagkakataon. Depende kasi yan kung ano yung nagawa niya eh. Kasi wala namang nakalagay dito, no? Kung ano yung nagawa niya. So, kung bibigyan mo pa siya ng chance at nang babae siya, binigyan mo siya ng chance sa unang pagkakataon, tapos inulit pa niya yan. Naku, ibang usapan na yan. At hindi kita masisisi dyan kung ayaw mo na siyang bigyan pa ng pagkakataon. Pero kung mga bagay lang naman na maliliit, no? At siguro naman pwede pa siyang bigyan ng pagkakataon. Alright? As I've said, Leng, nasa sa'yo pa rin yan. Alright? Kasi may mga katuwiran ng ibang tao na kapag ka pinatawad mo siya, no? Lalo na kung siya ay nang babae, tapos inulit niya. Naku, talagang hindi nabibigyan yan ng pagkakataon. Maraming salamat sa iyo. Someone says, maybe I'm too late to be your first, but right now, I am preparing myself to be your last. And somebody says, bago ka magduda, matuto ka munang magtanong sa kanya. Dahil ang relasyon kadalasang nasisira dahil sa sobrang hinala at kulang sa tiwala. That's from Mark ng Minalin, Pampanga. Maraming salamat. And last one, sa pag-ibig, hindi importante ang kalagayan, pamantayan, kapurihan, at kapintasan. Edad, kasarian, itsura, talino, estado. Kasi kapag nagmamahal ka, wala nang ano, sino, kailan, saan, bakit, at paano. Ang importante ay yung nilalaman ng damdamin mo at hindi yung sasabihin ng ibang tao. Again, this program is happening on Wednesdays at 3 to 6 p.m.
Sabayan po tayong napapanood sa PEP TV Channel 3 at napapakinggan sa The Ultimate 105.5 FM. If you have any love problems and details or love stories you want to share to us, email at momentsoflove@ymail.com. That's momentsoflove@ymail.com. And for heart matters, please watch out for our letter sender from Nueva Ecija. For the meantime, here's some music back in the middle of the 90s. You're my peace of mind. In this crazy world, you're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies and my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change and all the lessons and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in beside you in the warmth of the light all through the night. It's now time for Heart Matters. Share your true-to-life stories of love, wherein hope and healing comes within. Moments of Love with John Erickson. Dear John, my name is Mariel, 26 years old,
Tubong Nueva Ecija. Naging biktima ako ng pait na dulot ng aking past love na hindi ko malilimutan. Dahil minsan na akong naloko sa isang taong minahal ko. At itago na lamang natin siya sa pangalang Renzo. Sobra ko siyang minahal at nagtagal kami ng mahigit na 2 taon. During the first few months of our relationship as boyfriend and girlfriend, ay talaga namang napakasaya na parabang wala nang hangganan ang aming pagmamahalan. Dahil madalas ako sa bahay nila at ganoon din siya sa amin. Ngunit nang tumagal na, biglang nagbago ang lahat. Hindi ko na namalayan ang mga pangyayari at bigla siyang nagbago. John, nanlamig siya sa akin ng tuluyan. Hindi na rin niya ako tinetext at pinupuntahan sa amin. Kapag nagpupunta naman ako sa kanila, tinatanong pa niya ako kung anong ginagawa ko doon na parabang wala akong karapatan. Madalas na rin kaming mag-away noon sa hindi malamang dahilan. Hindi na siya nagpaparandam sa akin, John. I love him pero hindi ko na ipinaglaban pa dahil ayokong nakikitang hindi na masaya sa piling ko ang taong minamahal ko. Kaya nakipaghiwalay na ako. Ilang buwan din akong naghirap dahil sobra akong nasaktan sa nangyari. Ni hindi ko man lang nalaman kung bakit biglaan ang kanyang pagbabago. At nung time na nakipaghiwalay na ako kay Renzo, ni wala man lang reaksyon sa kanyang mukha. Parang ayos lang ang lahat sa kanya. At iyon ang nag-udyok sa akin para tuluyan ng makipaghiwalay at tapusin ang lahat sa amin. Sobrang sakit na tila ba katapusan na ng mundo para sa akin, John. Dahil siya lamang ang minahal ko ng ganoon. Hindi na ako lumabas pa ng bahay mula noon. Hanggang sa pinuntahan ako ng aking mga kaibigan para kausapin. Dahil nababahala na raw sila kung bakit hindi nila ako nakikita. At kalakip ng pagpunta nila sa amin ay ang dala nilang balita na lalong nagpadurog sa aking puso. John, nagulat ako sa ibinalita nila sa akin ng aking mga kaibigan. Nakita raw nila si Renzo na may kasamang babae at napakasweet pa daw nila dahil magkahawak pa ang kanilang mga kamay. Matagal na raw nila itong alam pero pilit nilang itinatago sa akin dahil ayaw daw nila akong masaktan, which I think was not right. But they also have a point, John. Maybe ayaw lang nilang isipin ko na sinisiraan nila sa akin ang boyfriend ko. Dahil ang totoo, simula pa lang nung una ay ayaw na nila kay Renzo para sa akin. Actually, magkakatropa kami ni Lorenzo bago pa naging kami at hindi namin inaasahan na mahuhulog ang loob namin sa isa't isa. At heto na nga, masaklap na ending ang kinahinatnan para sa akin. Kaya pala nanlamig siya sa akin ng mga panahong yon ay dahil ipinagpalit niya ako. Minsan nga naiisip ko na sana naging magkaibigan na lamang kami at hindi na nahulog pa ang loob namin sa isa't isa para wala nang sakit pang naramdaman. John, dahil sobra akong nasaktan sa pangyayari, umalis ako sa amin para hindi na kami magkita pa ni Renzo. Nagpunta muna ako sa aming probinsya kung saan naroon ang aking tiyahin. I made myself busy. Nakahanap ako ng trabaho sa isang pabrika at doon ko ibinuhos ang aking atensyon. A
Abala man ako sa aking trabaho, hindi ko pa rin matanggal sa aking isipan si Renzo. Kahit ganoon ang ginawa niya sa akin. Niloko niya ako dyan. Napako lahat ng mga pangako niya sa akin. Hindi ko matanggap na ganoon na lamang ang kahihinatnan ng lahat. Sinabi ko noon sa sarili ko na kakayanin ko ang lahat ng sakit na ito. Babangon ako at makakalimutan ko rin ang sakit na idinulot niya sa akin. Ngunit batid ko rin na hindi na mabubura pa ito at magsisilbi na lamang iyon bilang alaala ng nakaraan na kung saan ay marami akong natutunan. Makalipas ang ilang buwan, nakapag-adjust na rin ako. Masakit pa rin ngunit kayang-kaya ko nang i-handle ang aking sarili at kaya kong humarap sa marami. Patapos na noon ang kontrata ko sa pabrikang pinapasukan ko. That's why I decided na bumalik na sa amin. Namimiss ko na rin kasi ang aking mga kaibigan. I promised to myself na ipapakita ko sa mga kaibigan ko kung gaano na ako katatag. Ngunit aminado pa rin ako dyan na hindi ko alam kung anong mararamdaman ko kung sakaling mag-cruise muli ang landas namin ni Renzo. Nung ako ay iwang mo, kumunaw ang daigdig. Pagkatanging sa'yo naman ang aking pag-ibig. Ngunit sa pagdaan, sa paglipas ng taon, ang puso'ng sugatan sa wakas ay naging kabalik ko sa amin, tinext ako ng aking mga kaibigan at nagpunta naman sila kagad sa bahay. Sobra naming na-miss ang isa't isa. Sinundo nila ako upang kami ay mamasyal at magbanding dahil halos isang taon na rin kaming hindi nagkikita. Hindi nila nabanggit sa akin si Renzo dahil alam kong mas bitter pa sila kaysa sa akin. At nang pauwi na kami, hindi na ako nagpahatid sa kanila dahil dadaan pa ako sa palengke para bumili ng aming uulamin sa gabi. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko ang dati kong kasintahan sa medyo malayo kasama ang isang babae. At malamang siya nga ang babaeng ipinalit niya sa akin. I admit na may kirot pa rin sa aking puso nang makita ko sila. Kaya umiwas na lamang ako ng daan para hindi kami magkasalubong. Nang ako'y pauwi na, sobrang bigat ng aking pakiramdam dahil sa aking nakita. Hindi ko pa rin maikakaila na hanggang sa mga panahong yon ay may nararamdaman pa rin ako kay Renzo. The truth is, wala pa rin nagbago dyan. And I know time will come. At makakalimutan ko rin ang nararamdaman kong ito para sa taong nagpaasa sa akin.
Habang ako'y naglalakad, biglang may humawak sa aking kanang balikat. Bigla akong kinabahan at bumilis ang tibok ng aking puso. At nang lumingon ako, nagulat ako sa aking nakita. Si Renzo ang bumulaga sa aking mga mata. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman dahil biglang nawala ang lahat ng sakit na idinulot niya sa akin nang makita ko siya. But I said to myself na hindi dapat lumambot ang puso ko dahil sinaktan niya ako, pinaasa at ipinagpalit. Nashock ako ng mga oras na yon dyan hanggang sa siya na ang unang nagsalita at tinanong kung kailan pa daw ako dumating. Sinabihan ko siya na hindi na niya dapat malaman at wala na siyang pakialam doon. Kanina pa raw siya nakasunod sa akin. Nung nasa palengke pa lamang ako ay nakita na niya ako. Kaya nagdahilan siya sa kanyang kasintahan na may pupuntahan siya para lamang sundan ako. Diyan, pumasok sa isipan ko na pinapaikot na naman ako ng taong ito. Naglaro sa isip ko kung bakit ano pa ang purpose niya at nagkakaganon siya. Humingi siya ng tawad sa akin dyan. He said na nagsisisi raw siya kung bakit hindi man lang niya sinabi sa akin ang totoong dahilan kung bakit bigla siyang nagkaganon noon. Ang sabi ko naman sa kanya, kalimutan na lamang namin ang lahat ng iyon. Total, masaya na siya. Pinatawad ko siya dyan, pero sinabi ko sa kanya hanggang doon lamang yon at friendship na lang ang pwede kong ibigay sa kanya. At nirespeto naman niya yon. Hinatid niya ako sa bahay pero hanggang doon lang sa may kanto namin dahil hindi siya pwedeng magpakita sa bahay namin. Naging maganda at maayos naman ang pag-uusap namin yon dahil ang inisip ko na lang ay total, matagal na rin yon. Simula nang bumalik ako dito sa Nueva Ecija, ilang beses din muling nagkita kami. At kung minsan, hinahatid pa rin niya ako sa bahay namin. Pero, nilinaw ko rin sa aking pamilya na magkaibigan lamang kami. Nung una nagtataka sila pero nang lumaon ay nasanay na rin sila. At lagi nila akong pinagsasabihan na baka raw mabola na naman ako. But I told them na hanggang doon na lamang kami. I know na may nobya siya. Sinabi naman niya sa akin yon, kaya alam ko yon. Pero dahil ang turing ko sa kanya ay isang kaibigan, sa tingin ko wala namang masama kung ihahatid niya ako. Dahil kahit siya ay kaibigan din ang turing niya sa akin na walang kamali-mali siya kahit na kung minsan ay nagkakaasaran kami. Tanggap na rin siya ng aking mga friends kaya matatawag na muli kami ngayon na tropa. Pero hindi pa rin nawawala ang tuksuhan. Siguro dahil na rin sa naging magkaibigan muna kami bago naging magkarelasyon kaya hindi kami naging bitter sa isa't isa. Pero dahil na rin sa panunokso ng mga kaibigan namin, kaya parang nahulog muli ang loob niya sa akin. At yan ang isa sa mga pinaka-kinatatakutan ko dyan. Nandiyan ka na naman. Tinutukso-tukso
Yes, John, he admitted to me na nahulog daw muli ang loob niya sa akin. Pero wala akong naisagot sa kanya dahil mahal ko man siya, nakatatak na sa isipan ko na hanggang magkaibigan na lamang kami para wala nang masaktan pa sa amin. Sa totoo lang, John, nung unang araw na muli kaming magkita, ay nasabi niya na ako pa rin daw ang gusto niya kahit may nobya na siya. Pero ramdam ko pa rin kung gaano kasakit ang lokohin niya. Kaya hindi ko na pinapansin pa ang kanyang mga sinasabi. I can handle my feelings now. Natuto akong huwag maging pabigla-bigla sa mga desisyon. Because I know, in the end, ako rin ang kawawa. Natuto ako dahil rin sa kanya. Kaya hindi niya ako masisisi kung bakit ganito ako ngayon. At sa paglipas ng mga araw, nangyari ang kinatatakutan ko, John. Nagkagusto siya muli sa akin at nanligaw pa. Pero tinatawanan ko lang siya at sinasabing hindi pwede dahil may girlfriend na siya. Pilit niyang itinatanggi na may girlfriend na siya. Sa katunayan nga, sinabi niya na nag-break na sila dahil umalis yung babae para magtrabaho sa ibang lugar. Pero mahirap na talagang magpaniwala sa kanya dyan dahil minsan na akong naloko. At hindi ko na mapapayagan pa na mangyari ito sa pangalawang pagkakataon. Mahirap mang magsalita ng tapos hangga't kaya kong pigilan ang sarili ko na huwag akong maloko, ay gagawin ko ang lahat. Pilit pa rin niyang sinasabi na wala na sila ng kanyang nobya at ako naman daw ang mahal niya. At pinagsisisihan na raw niya ang lahat ng kanyang mga nagawa. Ilang araw din siyang nangungulit sa akin. Sinabi pa niya na wala na raw talaga sila at nakipaghiwalay na ang nobya niya bago pa ito umalis. Sinabi pa niya na matanda na raw kami kaya wala nang sense pa para maglokohan pa kami. Inaamin ko, John, konti na lang talaga at bibigay na ako ng mga sandaling yon. Pero hindi pa rin ako bimigay dahil naroon pa rin ang takot na muli niya akong saktan at paasahin sa huli. Nahirapan akong mag-decide noon, John, at hindi ko alam ang dapat kong gawin dahil mahal ko pa talaga siya kaya nagdadalawang isip ako. Nagtanong ako sa mga kaibigan ko kung sasagutin ko ba siya o hindi. Alam ko na matutulungan nila ako sa kung ano ang dapat kong gawin, at least advice man lang. And they said, pwede pa rin daw because there's nothing wrong in trying again. That maybe it will work well for the second time. Sasagutin ko na sana siya, John. But one day, nakapagtanong ako at nagkataon na kapitbahay lang siya ni Renzo. She said to me na may nakita daw siyang isang babae na dinala ni Renzo sa bahay nila nitong nakaraang araw lang. Nagulat ako sa narinig kong yon, John, dahil wala pa man ay niloloko na naman niya ako. Napaibig mo ako, napulag ang puso at isip ko, binigay ko ang lahat, lahat dahil sa'yo. Sa akalang pag-ibig I'm
naman, tinanong ko si Renzo tungkol doon kung totoo ba ang nabalitaan ko. At ang sabi niya, hindi daw totoo yon. Todo deny siya dyan at ayaw niya talagang umamin. Dyan, mas nangibabaw ngayon ang takot sa aking sarili. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman dahil nagtataka ako kung bakit nagbalik pa siya at umamin na gusto pa niya ako. Tapos, ganito rin pala ang malalaman ko tungkol sa kanya. Every time he asked me kung gusto ko pa rin siya, ay lagi ko na lamang siyang iniiwasan. Dahil alam ko kung ano ang totoong sagot sa kanyang tanong. At ayokong magpadalos-dalos dahil sa huli, hindi lang ako ang kawawa at talo. Ako pa ang magkakaroon ng titulo na mang-aagaw. Magiging usap-usapan din ako ng mga kaibigan at kapamilya ng babae. Kaya talagang nagmatigas ako at pilit na nilabanan ang nais ng puso ko. Kaya sinabi ko sa kanya na bigyan muna niya ako ng sapat na panahon para makapag-isip. Nung una, tumanggi siya. Pero nang lumaon, ay pumayag rin siya. Ilang araw din niya akong hindi pinupuntahan, pero nangungulit siya sa text. Hindi ko na lang ito pinapansin dahil gusto ko talagang pag-isipan kung ano ang tama at dapat nang hindi na nasasaktan at wala nang naapakang tao. I cannot deny the fact that I still love him, John. Pero ayoko namang may masaktan muli dahil alam kong masakit ang maloko. Lalong-lalo na kung masyado kang umasa na kayo na nga talaga. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko, John. Iniisip ko pa rin siya pero pinipigilan ko pa rin ang aking sarili para walang masaktan. Until one day, naisip ko na subaybayan ang Facebook account niya. Hindi ako laging nagfa-Facebook dyan pero ito lang ang best way para sa akin, para ako na mismo ang makatuklas kung ano ang katotohanan. Nakita ko na in a relationship ang kanyang status. Tinanong ko siya tungkol doon, pero nag-deny na naman siya. Hinayaan ko na lamang siya. Nagkataon na malapit na ang birthday niya, kaya naman nagtiis ako ng ilan pang araw. Nag-Facebook muli ako nung araw ng kanyang birthday at nagulat ako sa nakita ko dyan. Ang unang taong bumati sa kanya ay ang girlfriend niya na hiniwalay na raw niya. Napaka-sweet ng message ng babae sa kanya. At nag-comment back pa nga si Renzo. At sinabi niya na, "Thank you, hon. Mahal na mahal kita." Kinuhanan ko pa ng picture ang mismong post ng babae at pati na rin ang comment nito para ipakita sa kanya oras na magkita kami. Sa totoo lang dyan, nasaktan muli ako sa nadiskubre ko. Akala ko pwede na ulit kami, pero hindi pala. Sa pangalawang pagkakataon, muli akong nasaktan sa kanya. Naramdaman kong muli ang hapdi at kirot noong una niya akong lokohin. At hindi ko rin lubos maisip kung ano ang dahilan ng kanyang pagbabalik. Minsan ka lang tumaan sa buhay ko. Inibig ang labis ng puso ko. Akala ko ay tayo na at bigla yata nagbago ka ng damdamin. Bakit na kaya mong gawin para
nang magkita na kami, kinausap ko na siya ng masinsinan. I told him everything at kung ano ang dapat kong sabihin. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko at pinagsusuntok ko siya habang ako'y humahagulgol sa iyak. Hinayaan lamang niya akong gawin yon hanggang sa mahimasmasan ako at niyakap niya ako nang mahigpit, sabay sabing, "Mariel, mahal kita. Ikaw talaga ang mahal ko. Pero hindi ko na alam ang gagawin ko." Nabuntis ko sa Jen. Nagulat ako at na-shock sa aking narinig, John. Nanlamig ang aking buong katawan hanggang sa unti-unting lumambot ang aking puso. Pero hanggang doon na lamang yon, lalo na at alam kong may bata na sa sinapupunan ng kanyang nobya. At ito na ang mamamagitan sa kanila. John, he said na gustong-gusto niya akong balikan dahil ako raw talaga ang kanyang mahal. Pero wala na, John. Wala na akong nakikita pang dahilan para magkabalikan pa kami. Yes, masakit pero nagpakatatag ako ng sobra para lang kayanin ang napakahirap na pagsubok na dulot ng pag-ibig ko kay Renzo. Narealize ko muli na umasa na naman ako ng sobra. At sa huli, ako rin pala ang matatalo. Akala ko panalo na ako because I thought nakaganti na ako sa kanya dahil nagsisi na siya sa huli. Ngunit hindi pala. Ako rin pala ang talo dahil umasa ako na pwede pa. Yun pala, walang-wala na. Ngayon may sapat na dahilan na ako para hindi siya tanggapin muli sa buhay ko, John. May dahilan na ako para hindi na muling umasa pa sa kanya. Napakasakit din pala nang maranasan ang ganito, John. Parang hindi mo nagugustuhin pang magtiwala sa mga lalaki. But I understand na hindi naman lahat ng lalaki ay ganoon. Lumipas ang maraming araw at buwan, nakapag-move on na ako. And to make the long story short, hindi rin nagtagal at nagkaroon na ako ng bagong boyfriend. Dito ko sa kanya natagpuan ang aking hinahanap na hindi na ibigay sa akin ni Renzo. Napakaganda ng pagsasama namin ngayon ng aking boyfriend. Sa katunayan nga, may plano na kaming magpakasal dyan. Nagpapasalamat pa rin ako at natagpuan ko ang lalaking para sa akin. I thought si Renzo na ang inilaan para sa akin ng Diyos. Marahil ay hindi nga talaga kami ang para sa isa't isa. Siguro sila ang para sa isa't isa ni Jen. Hindi man happy ending ang kinahinatnan namin ni Renzo. Alam kong pareho na kaming masaya ngayon sa kani-kanya naming buhay. Alam kong masaya na siya ngayon dahil dalawa na ang kanilang anak. At ako naman, maayos na rin ang aking buhay. Nung una ay nagsisisi ako kung bakit nakilala ko pa si Renzo. Pero ngayon ko lang na-realize na malaki pala ang naitulong nito kung bakit ako naging ganito katatag ngayon. Mananatili na lamang ang lahat bilang alaala ng nakaraan. Maraming salamat, John, sa pagbasa mo ng aking liham. Sana kahit papaano ay nagustuhan nyo ang aking kwento. Nagpapasalamat din ako sa pagkakaroon ng Moments of Love. Sana po ay magtagal ang inyong programa at marami pa kayong mabigyan ng inspirasyon. More power and God bless. Mariel. Everything I know about
Beside you in the warmth of the light.